Isang magandang araw po sa ating lahat. Uh, ako po si Ricky Bunaw, ang kasalukuyang uh, Division Chief for uh, Administration ng DSWD Regional Office, Calabarzon. Um, Hayaan niyong iulat ko sa inyong lahat ang mga kaganapan ng uh, uh, ating panunungkulan sa loob po ng uh, uh, mahigit tat uh, dalawang taon. Ano? Uh, since uh, 2022 and uh, 2023 and uh, onwards. Um, alam nyo, nung uh, una kong uh, dating dito sa admin uh, division para pamunuan itong uh, division, ako po ay in-appoint po na OIC Assistant uh, Regional Director for Administration. At the same time, uh, Paul Pledge sa uh, Division Chief ng Admin Division. Nung uh, dumating ako dito January 2022, ako po ay nag-function as uh, Assistant uh, Regional Director for Administration, kahit na ito ay Officer in Charge or OIC. Ang akin pong uh, coverage ng uh, work ay... Uh, i administer at i supervise i manage ang tatlong uh, division ang uh, finance division ang human resource and management division at ang administrative uh, division so itong tatlo sa maliit na aking uh, uh, pananatili bilang uh, officer in charge ng uh, general administration and support uh, services uh, Group, um, nagawa naman po natin na maisaayos yung mga bagay-bagay na kailangan uh, uh, i-improve. no? Katulad dito sa human resource, uh, binigyan ho natin ng pansin na ma-improve ang uh, timelines ng lahat po ng uh, hiring processes, yung mga uh, concerns ng uh, mga employees along uh, human relations, uh, welfare benefits and privileges ay atin po ito binigyan ng uh, pansin. Um uh, din, meron po tayo mga uh, vacancies at the time at atin po itong uh, winorkout na mapunuan at uh, mapilapan, no? And uh, pati yung process ng uh, sweldo a uh, mabilis po natin itong uh, tinutukan at atin po itong inaksyonan at uh, nilagyan ho natin ng iba-iba uh, uh, pong strategy para mapabilis po ang uh, system uh, ah ng uh, payroll hanggang sa ito ay mapunta sa finance at hanggang ito ay mapunta sa uh, releases no Um, para maibsan itong mga uh, welfare concerns ng mga employees ay binigyan ho natin ng uh, diin na may paliwanag lagi ng atin pong uh, uh, mga uh, taga personnel o taga taga HR ang iba't ibang mga policies regarding sa uh, employees. Nagkaroon nito ng uh, manual of operations i i-announce lagi sa Plag Ceremonies ang lahat po ng mga reminders patungkol sa uh, employees. Um, dito naman sa gawing uh, uh, finance, marami din po tayong uh, binigyan ng importansya dyan no? sa ating pamamahala. Um, kagaya ditong nagkakandawalaan daw ng pera nung uh, uh, bago ako dumating at uh, sabi ko, tingnan itong maigi para mabigyan ho ng uh, uh, solution na hindi na ho mawawala itong mga uh, nikosing sa ating pamunuan. So, in ho natin na yung mga uh, pera na cash advances, kapag may tira, iso sa uli po dito ulit sa cash, tatanggapin ng cash at itatago sa ating pong uh, kahadiyero. At uh, lahat po ng mga Uh, nagwi-withdraw ng uh, cash o uh, mga cash advance para sa mga program, payouts, and etc., ay mayroon talagang uh, ledger o itong uh, listahan kung sino ang uh, kumuha, magkano ang kinuha, para sa itong mga withdraw anong activities, at kailan ito ibabalik, sino ang sino ang mag-payout, sino ang mag, sino ang mag uh, li liquidate So lahat itong system na ito ay atin pong in, in place, no? At uh, awa ng Diyos, ito naman ngayon ay naipagpapatuloy. Uh, hindi lang yan nagtatapos pati itong mga uh, liquidations. Yung mga liquidations na discover ko na ang kakulangan pala ay yung bukod sa espasyo ay mismo ang pag-i-scrutinize ng mga dokumento after the payout itong mga program persons o people, ay madalas ito na uh, nagka-cash advance para mag-pay out sa iba't ibang mga activities. Subalit, so, uh, pagdating sa liquidations, medyo usan pagong mabagal. So, sabi ko, magdagdag ng uh, employees ang uh, program na mag-focus on the assessment liquidations at the same time, yung uh, pag-check ng iba't ibang mga Uh, attachment para nang sa ganoon, pagdating sa finance ay hindi na ho masyado bibigyan pa ng pansin although i-check eh, pa rin so uh, ito ho yung mga ilan sa mga nabigyan natin ng pansin sa ating pamunuan no uh, during the time na to ako po ay inassign o itinalaga bilang officer in charge ng uh, general administration and support uh, service uh, group so ang Pagdating ko naman sa admin since nahawak ko siya at the same time ito ay aking full pledge mas marami ho akong uh, naibigay dito na uh, pansin na oras para pamunuan nito. no at uh, siguro uh, dahil sa kagustuhan ko na mas mapaganda ang uh, administration ay lahat ko pinakialaman so nagsimula ho ako doon sa tinatawag na paglilinis ng uh, Uh, buong uh, administrative o pamunuan ng DSW Regional uh, Office. So dahil ang admin po ang in-charge sa 7S, no so inuna ko itong mga nakatangbak na kalat doon sa likuran itong uh, building na matapat at sa iba pang mga nearby buildings ng uh, DSW Region 4A, kaya uh, nagkaroon kami ng uh, bayanihan. At ininggan niyo ko lahat po ng mga division na magsagawa din ng iba't iba pong mga activities uh, pagdating sa 7S para nang sa ganoon uh, mas maganda yung opisina, maaliwalas, makakapag-perform ng maigi ang atin pong mga personnel pagdating sa mga ini-expect na deliverables. So yung gabundok na tambak ng uh, mga uh, equipments or uh, ito pong mga Uh, items na nandiyan dyan sa likod, no? Na unsort or hindi nabibigyan ng pansin sa napakahabang panahon mula pang kupong-kupong, ito ho ay uh, na-resolve na, uh, naiayos sa tulong na rin ng iba't ibang mga volunteers. Um, pinagpaalam ko din na magpa-augment tayo sa mga uniform personnel uh, ng mga reserve force na kasamahan ko at willing ho sila mag- mag-assist mag, uh, mag para malinis ang buong region subalit ayon sa aking uh, regional director before si director uh, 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 Castillo sabi niya wag na kayang-kaya naman natin so ang ultimate na ginawaho natin dyan ay nag uh uh, uh put, put work tayo no itong mga volunteers na nag-conduct uh, ng repacking nagko-conduct ng uh, iba't ibang mga activities doon sa warehouse ng uh, ating uh, DRMD no so uh, amin din po silang uh, na-maximize para linisin, patagin yung lupa sa likod nitong matapat at ayusin ang mga tagkalat ng mga basura at uh, ito ay maitapo na at uh, siyempre through the process ng uh, disposal so Aside from uh, lahat po ng division, ano, lahat ng divisions, sections, pati yung mga centers and institutions, as well as yung ating mga operational offices sa provinces, sa LGUs, ay nag po sila ng tinatawag na 7S sorting. Mandatory po yan. At uh, ito po ay para sa paumpisa ng taong 2022 na linisin ang opisina muna bago ho ang labas ng opisina. So, sa pinakamagandang resulta na isakatuparan ito at nagdulot ito ng magandang kaayusan, kaginhawaan at produktibo pagdating sa mga deliverables. So, that's one. Another thing is uh, itong mga properties natin na uh, kailangan ilagay sa premise, no? I-encode dito. So, binigyan ho natin ng pansin itong mga properties na malagyan ng pangalan, kung sino ang nagmamayari, hanapin yung mga nawawala at isaayos muli ito para in case na magre-retiro ang isang empleyado o matransfer, mabilis ang paghahanap at ito lahat ay nasa system na. So, bukod diyan, uh, inabutan ho natin dito na kulang ho ang mga personel ng atin pong uh, admin. Ilan lamang po ang uh, kanila pong uh, Uh, originals dito at ang karamihan po dito ay mga dayong o mainstream mula sa program. So, sabi namin, sa dami ng trabaho ni administration o ni admin, ay uh, kukunting employees. So, hindi makakapag-perform at uh, ng trabaho ito dahil sa kakulangan. So, in fact, nag-augment pa nga itong admin. So, pre post natin na magkaroon ng marami pong mga uh, employees sa bawat uh, section. So, uh, this time, ay kulang-kulang, nasa limang po na ang ating pong empleyado at nung dumating tayo dito ay nasa tatlong po lang yan. Iba-iba uh, po. Kasama na ang drivers diyan. So, this time, marami na po. Um, uh, kulang din sa trainings ang mga staff pagdating sa pag-ooperate nitong procurement process. So minungkahi natin na magkaroon ng maraming trainings ang lahat ng mga taga procurement at uh, uh ng masunod ang mga tamang proseso no at mapabilis ang serbisyo. So pati unit heads at iba pong mga ano pinaatendate ng trainings to capacitate and equip pagdating doon sa iba't ibang functions na ginagawa ng uh, procurement. Ang records management naman ay mayroon din itong mga kaukulang uh, pagsasaayos ng records dwa, ng iba-iba pong mga liquidation mga records natin ay hindi ganon ka-organize so sabi natin binigyan natin ng pansin ito para parang isang shopping center na lahat ng mga hanamit mo accessible so inayos natin yung records management inayos natin yung lahat ng mga uh, warehouses ano at uh, uh, ang iba pang mga kailangan so dito sa records ngayon in place na siya at uh, napakaganda tingnan, na-organize. Na Pero tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa pagbibigay uh, ng pansin dito sa mga uh, records uh, management ano? Dahil uh, sabi ko nga kung kung hindi natin bibigyan ng pansin ito ay uh, hindi ho natin makikita yung magiging resulta nito. So, salamat naman at sa isang uh, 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 pagtutulungan ay nakamit natin ang gusto natin mangyaring organisasyon, organizing our records or management of the records. So, yung, yung uh, procurement, marami din po silang mga uh, initiative na nagawa para isistema ang lahat ng proseso ng batas na related sa procurement, ano, yung ginagamit sa procurement. So, uh, lahat po ng division ngayon ay tuloy-tuloy lang sumusunod at nagbibigay ho ng iba't iba pong mga uh, uh pag at pag-follow doon sa iba't iba pong mga kailangan ho sundan, sundin. Uh, Lalong-lalo pagdating sa procure. Hindi pwede ang shortcut, hindi pwede yung ilihis ho natin yan dahil batas po yan. So, kaya tuloy-tuloy ho ang pag inform namin sa iba't ibang mga division kung ano po ang mga magaganda at kailangan sundin para hindi magkaroon ng abiriya sa pagpuproseso ng mga request na for procurement and uh, pati yung bidding pati and uh, anumang transaction so noon hindi masyado ito nabibigyan ng pansin at uh, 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 improvement but this time improve na po yan and sa katunayan tuloy-tuloy na po at malapit na po itong lahat makomply na maintindihan at sundin ng tama ang batas marami po kami na-discover dyan sa procurement ano at uh, may mga at the time may mga cheque ho dito na hindi na na, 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 na hindi duma sa process pero nagawan na ho ng cheque at uh, may mga pagpapaperma ho dito na kahit hindi pa kumpleto ang transaction pinapapirmahan na sa mga bossing no at kabilang ho ako doon sa mga nabiktima na nakapagpirma tayo ng uh, dokumento pero hindi pa hindi ho natin alam na yung palang mga dokumento na yon ay kulang-kulang pa So sa pagmamadali, iyon ay nakapagperma tayo at iba pa naming mga kasamahan dito sa department. So nung dumating ako dito, uh, since na naiintindihan ko pa unti, -unti itong process ng procurement, so uh, uh, ngayon inalis ho natin yan na hindi pwede papirmahan ang dokumento kung hindi dumaan sa proseso. Kaya gusto lang ho natin maitama. Ngayon tama na po ang ginagawa. May nagre pero kailangan pa rin ipaunawa sa kanila kung ano ang prosesong tama. No? So, na, ano pa, yung suppliers forum, tuloy-tuloy naman pong ginagawa at mayroon na po siya ngayon na marami ng uh, suppliers. Ganon din po, yung uh, uh, pagbibisita, pagmonitor, mayroon na pong ginagawa ngayon sa mga suppliers, sa mga conduct ng activities, tuloy-tuloy na po yan. On hands na po ang procurement ngayon. Uh, although, kulang pa ho ng empleyado, but ganon po man. madadagdagan um, uh, ho ito dahil gusto ho natin na pa palalo ang serbisyo. Pagdating dito sa General Services, nako po ang dami ho ng mga paggawain dito, no? Sa admin, lahat po ng repairs, nandito. Repair ng uh, air condition, repair ng mga electric fans, repair ng uh, mga computers, repair ng mga tables, repair ng mga uh, uh, ano to, building and structures. Uh, nako napakadaming problema repair ng sasakyan, nako napakadami ho ng uh, challenges pagdating sa general services. Pero salamat dahil mayroon pong mga kasisipag na kasamahan ako dito. Yung mga engineers natin, yung uh, drivers, yung uh, ating general uh, support services. Talaga hong sinikap na talagang bigyan ng pansin na ma-improve ang uh, services ng general administration uh, support services. So, ano-ano ba ito? No Pagdating sa building, napakadami ho ng uh, mga dapat tingnan. So, mayroon pong mga pinagawa tayong mga plano, no? kagaya ng uh, pagsasaayos ng iba't iba pong uh, building, yung na sa labas, yung label ng DSWD, yan po ay uh, isa na po sa mga plano natin uh, na na-execute. Ngayon, nandyan na po lahat. Pati itong mga pagbububong, pag-re-repair ng mga uh, sirang-sirang mga gamit, yung uh, patuloy na pagmumonitor ng uh, mga buildings natin at air conditions na dahan-dahan namang uh, nasusulusyonan pati yung atin pong mga kagamitan, mga electricals equipments and support, lahat po yan ay atin pong uh, pinakialaman at hindi lang ho dyan pati yung mga air condition pinabilang ho natin kung ilang piraso yan at pinamonitor ho natin isa-isa sa atin pong focal person ganun din po yung atin pong mga equipments sa uh, utilities and amenities, 'yung mga gamit ng uh, department na talagang kailangan i-monitor ho ng uh, Admin Division, lahat po 'yan ay atin pong uh, binigyan ng pansin. At uh, pati nga sa mga centers and institution, uh, 'yung mga POOs, mga offices, uh, divisions, ay tayo ho ay nakialam para sa kapakanan ng mga empleyado upang ito ay uh, Uh, mga paglingkod ng mabuti sa larangan ng uh, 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 function um dagdag pa nito ay nagkaroon ho tayo ng uh, uh, yung yung pag-assess sa condition ng atin pong uh, uh, mga security and uh, ano ito yung atin pong uh, uh, utility uh, mga workers So biligan ho natin ng direction itong mga securities sa lahat po ng kanilang pong mga ginagawa no para ho sa larangan ng uh, paggagwardiya no ng security. Kaya uh, pinaalalahanan po natin sila na magbigay ho sila ng uh, uh, tamang serbisyo, tamang paglilingkod upang hindi tayo malusutan ng anumang uh, bagay na makakasira ho sa integridad sa reputasyon ng atin pong uh, opisina at uh, uh, pahalagahan ang imahe nito lalong-lalo sa ating pong uh, uh, katiyakan ng uh, siguridad. So naging uh, uh, maganda rin naman ang kinahinatnan ho nito at itong pong mga security natin ay talagang bantay. Hindi kamukha ng mga nakaraan na may mga natutulog pa dyan na inaabutan natin, kung minsan dito tayo natutulog sa gabi, ay nakikita ho natin na kung ano ang tulog ng, uh, ng empleyado dito, ay tulog din po ang gwardiya. So sabi namin, kung hindi ito mababago, ay mahirap ko at malulusutan at mawawalan tayo dito ng kahit na anumang pong uh, dokumento. At lalong-lalo na kung may mga naitabi tayo ang mga pera. So, ang trabaho kasi ng security is to secure the area, to secure the perimeters. So lahat po ng mga facilities ng DSWD kasama ang Center and Institution ay atin pong inistriktuhan na talagang magbantay ho 24 hours ang ating mga security guard at uh, tayo ha ay patuloy na nagbibigay ng technical guidance sa kanila. So awa ng Diyos, meron po tayo mga security na uh, na, na nagbago at uh, ang iba naman ho ay uh, pinalitan ho ng mismong kumpanya nila dahil sa ating pakiusap na pag uh, binabayaran ho ng department, kailangan ituloy din ang tamang serbisyo para sa department. So, so far okay naman po, uh, okay na sila ngayon. Pagdating sa ating utility, in-emphasize natin yung ating pong kalinisan. Hindi po ibig sabihin na mga utility lamang sila, so marami ho silang functions. Ang kaibahan nga lang ho nila dito, multiple function ho sila. So, itong mga utilities, nagki-cleaning, minsan nag assist po sa mga gawain ng atin pong opisina. Nagbubuhat-buhat ho sila kapag may mga inuutos sa atin pong mga divisions at nag-augment din sa oras na may pangangailangan po ang iba't iba nating mga division or offices. So, laking tulong na rin para sa kalinisan, kaayusan at uh, kapanatagan ng ating pong uh, Uh, regional office itong ating mga utility kaya nagpapasalamat kami sa inyo pong mga patuloy na uh, pagbibigay ng effort upang mapaganda po may maliwalas, malinis, maayos ang ating pong kapaligiran sa ating regional office. Um, pagdating ho sa larangan ng transportation, ito po ay isang challenge din. Nung nakaraan ho ay limitado lang po ang vehicle, I think lang po ang functioning vehicle dito. At sa tagal ng panahon itong apat na ito ito po yung uh, uh, madalas uh, uh, ginagamit sa iba't ibang mga field works iba't ibang mga activities pero kailangan ho natin i-menday so naki-nag-request po tayo sa regional sa, sa central office na madagdagan yung ating mga vehicles at awa naman ng Diyos sa tulong ng mga program owners sa central office ay tayo ho ay napakinggan at binigyan ho yan ng uh, uh, pagkakataon na Uh, magkaroon tayo ng additional vehicles dito sa region. So, kasalukuyan, nasa sampung vehicles na po ito. At uh, marami na po ditong uh, gumagalaw lahat. Gumagana lahat ito, no? At mayroon pa pong uh, dagdag dyan. Ito po mga rentals, no? Uh, na alala ko, yung uh, rentals o vehicles ay uh, gusto natin ito ma-maximize Dahil lahat po ng mga bagay na ito, ito po yung... Uh, Uh, makakatulong sa atin sa program. So kaya gusto ho natin na lahat ng mga ah uh, programs ay hindi ho sila nahihirapan pagdating sa mobility na vehicle. So kung kayo may request, available ito kaya po uh, ni-request din natin sa kanila na magbigay sila ng uh, augmentation fund sa admin. So in general, marami ho tayong pondo na nabigay na ho dito sa administration at ah uh, Uh, bawat program ay atin pong In-encourage na mag-alot mag sila Ng budget to augment Electricity, water consumption uh, Vehicles Expenses, gasoline, security Utility uh, Pati mga electrical Bills So right now mayroon naman ho Silang uh, augmentation Dagdag pa dito yung warehouse uh, Rentals at uh, office rental so ito po yung kakulangan ng uh, admin pagdating sa budget pero dahil sa patuloy na uh, pagsuporta ng mga program, patuloy na pakiki uh, isa ay uh, nagkakaroon ng budget si admin at ngayon tayo ang nagmamanage dito para matugunan ang lahat po na concerns ng ating pong department. As we notice ang uh, administration ang siyang kumakatawan o ang siya pong uh, Uh, katawan ng lahat po ng uh, operation. So uh, dito lahat hinihingi ang anumang klase maka, ng makatutulong, augment sa lahat po ng operation uh, program. So ah uh, dagdag pa nito ay uh, yung pong mga partnership sa iba't iba pong mga stakeholders pagdating ho sa pangangailangan pa ng department. Ah uh, natin dito yung kalagayan ng opisina. Ang atin pong office dito sa Alabang ay uh, talagang marami na pong mga kailangan ayusin, no? At uh, dagdag pa nito, uh, tayo ho ay nagsimula sa ating pong inisyatiba na makipag-ugnayan para sa uh, pagkakaroon ng isa pong uh, uh, sariling lupa at opisina, bagong opisina ng Regional uh, region Calabarzon at hindi naman ho tayo nabigo. Uh, matapos so ang uh, iba't ibang pamamaraan ng paghahanap ng lote tayo pa'y humantong dito sa Lipa City uh, Batangas at uh, dito ho nagkaroon ho tayo ng uh, pribilehiyo na ang atin pong DSWD uh, Region Calabarzon ay mabigyan ho ng lupa at uh, hindi naman ho tayo binigo ng uh, mayor uh, ng Lipa si Mayor Aprika at uh, siyempre ang atin pong uh, kagalang-galang na kongresista Uh, Congressman Ralph uh, Recto So dito ho binangkit natin ang kailangan ng DSWD uh, pagdating sa operation at uh, gusto ho natin na mailapit ang serbisyo sa mga, uh, sa mismo sa loob ng region, uh, hindi kamukha ngayon, nandito tayo sa region NCR sa Alabang So uh, uh, at that point uh, pinakinggan ng ating panalangin at uh, tayo po ay binigyan ho ng 1.2 hectares of land na pagtatayo ng iba't iba pong proyekto ng ating pong uh, department. Kabilang na ho dito, yung tinatawag ho nating uh, bagong office ng ating pong uh, uh, regional office ng DSWD. Uh, kasalukuyan ito ay matatapos na uh, sa 90% uh, finishing na lamang po ito at uh, sa susunod maglalagay na ho ito ng mga uh, fixtures and uh, amenities. Um ah uh, ang ating pong uh, kagalang-galang na kongresista, resistor ito ay nag a ng budget taon-taon para dito ho sa atin pong uh, uh, 1.2 hectares of uh, lot. Uh, dagdag pa nito ay uh, ibang office din para sa atin pong uh, disaster. Mayroon po tayong motor pool. Mayroon pong uh, uh, training center. Ito yung tinatawag natin na uh, DSWD Academy sa Region 4A. At uh, uh, mayroon din tayo pong uh, covered court, mga amenities at uh, uh, storage room para ho sa mga records sa properties at uh, marami pang iba. So sa pagkakataong ito ay uh, uh, magiging maaliwalas so ang ating regional office kapag nagawa po itong uh, mga proposed budget dito ho sa Lipa City sa 1.2 hectares o lot. So again sa pagbibigay suporta, guidance ni Director Castillo at uh, ang atin pong mga kasama dito sa Region 4A, tayo ho ay nagpursige na mapasa atin yan. O bagamat mayroon pong nagpaparamdam na staff na hindi na daw ho sila sasama kapag matransfer sa Lipa. But anyway, ang goal ho natin dyan is hindi naman lamang ho para sa ilang staff lamang, kundi ito'y para sa lahat po at sa mga susunod na henerasyon ng empleyado ang kan ang pagkakaroon ng isang uh, opisina na na lihiti mo para sa Calaborzon ang atin pong uh, pangunahing layunin dito. Kaya uh, okay lamang po kung may mga nagsasabi ng ganyan na hindi sasama, but ang mahalaga ho ay sana hindi kayo bumitaw, sumama pa rin ho kayo para makatulong pa rin kayo sa department. So, hangad natin ho na mapabuti mapabuti ang atin pong opisina, ang departamento para sa ating uh, mga manggagawa at higit na magandang serbisyo para sa mga nangihingi ng ating uh, uh, suporta, no? Um, dagdag pa diyan ang pagkakaroon natin ng lupa dito sa atin pong uh, uh, ibaan sa Malainin, Barangay Malainin. ano? Ito po ay 500 5,000 uh, Uh, square meters na naka-usap with the provincial government of Batangas. Ito ho ay naging inisiyatiba ho natin nung tayo ho ay nasa disaster response uh, management uh, division. At uh, tinapho natin ito para sa atin pong uh, regional mega warehouse para mag-supply ng uh, mga uh, food and non-food items sa buong Carla Barazon at uh, neighborhood uh, regions kung kinakailangan. So, napansin ho natin na ang warehouse ho natin dito sa uh, GMA at sa Kadasma ay maliliit. Tapos, nagpo-proposition pa tayo sa iba't ibang mga LGUs uh, na hindi naman ho natin namundrag. Sabi namin, mas maganda kung magkaroon ng regional mega warehouse para mas madali na lang yung pag-access ng serbisyo Hindi na pupunta ng indrok kundi dito na lamang sa uh, Batangas. So, Uh, mayroon din tayong mga partnership uh, moa with the Philippine Coast Guard. Ito po yung atin pong mga inisyatiba nung tayo ho ay nasa disaster na pinagpapatuloy ho ng uh, inyong lingkod dito sa admin division. Kasama na po ang mga team admin, ang uh, procurement, ang uh, ang atin pong uh, properties at ang uh, gas G. So sa pagkakatang ito, tayo ho ay uh, nakakapagbigay ng iba't iba pong mga ah... Uh, suporta sa atin pong program operation sana po magmaterialize ito ah, at ah, mapunduhan ito ng ah, atin pong department through ah, NEDA at saka yung ating DPWH at kung mayroon pang interested individuals o ah, politicians na gustong tumulong para sa mithiing ito para every disaster hindi na ho tayo ah, mahihirapan pa pag-supply pagsupply iba't iba pong ah, ah uh, nangangailangan ng tulong at uh, dyan na lamang po kukunin lahat ng atin pong mga supplies. Um, partnership dito no uh, ang recent project ko dito itong lupa no itong paghahagilap ng mga lupa na uh, pagtatayuan nitong uh, satellite office ng uh, by province. Ito ho ay base na rin sa aking pag-aaral uh, na binigyan ko ng pansin itong Uh, pagkakaroon ng ng DSWD satellite offices sa bawat probinsya. Ngayon kasi napakalayo ng ating office at uh, ang atin pong mga uh, provincial ay uh, nasa kanya-kanyang provincial uh, uh, offices nagrerenta o kaya uh, libre pero hindi okay ang kanilang mga opisina masikip. So Dagdag pa nito, ang espasyo dito sa regional office medyo masikip na, maraming ng uh, files. So kung ito ay magiging materialize, pagmamaterialize sa bawat probinsya, malaking uh, kaluwagan ito sa regional office. At the same time, yung mga workers na nanjajan po sa atin po mga provincial offices, ah uh, work sila, uh, o detailed sila dyan, ay dito na ho sila mag na sa DSW satellite office per province So ito po ang uh, Layunin din ng ating pangulo Na ilapit sa publiko Ito pong mga programs and services Ng department Para hindi na sila pipila pa Maumasahi pa Papunta dito sa region So katunayan Meron na tayong mga uh, Nakamuwang LGU Para dito sa project na ito At uh, itong January Meron tayong mga signing sa Rizal no? Sa uh, Antipolo City at uh, nauna na dito yung San Pablo City at may mga nag-express na po dito coming from uh, Katanawan Quezon, uh, Cavinti ano at uh, iba pa. So at least one per province ito pong project na di-establish satellite office para makatulong ho ng mabilis na serbisyo sa oras ng pangangailangan, maging ito ay disaster o pagiging kalmado ng ating pong uh, bayan. So Uh, well, sa tingin ko, ito yung mga uh, areas na gusto ho natin uh report sa ating lahat para nang sa ganun ay uh, alam ho uh, na hin pagdating ng administration, malawak po ang coverage nito kaya gusto ho natin na uh, ma-maintain, ma-sustain ang lahat ng mga efforts, no? Uh, para sa kaayusan ng bawat isa yung parking mismo makikita ninyo no organisado na po yan uh, first come first serve tapos organize natin yung numbering dahil maliit ang parking so ganun din ito ay uh, uh yung pong mayroong kaming tinatawag dito na interdivision meeting ito ay pagsasaayos ng iba't ibang concerns ng divisions iba-ibang division sa adminis, admin division same ang admin division din sa iba't iba pong mga division. So, naging initiative ho natin ito para to, to clarify all, to support all, and to give uh, uh, to give uh, paramount uh, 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 condition ano, sa atin pong, o support sa atin pong uh, mga ginagawang uh, paglilingkod dito sa atin pong uh, department. So, ito ho yung mga ilan sa mga Uh, uh, nabigyan natin ng pansin. Of course, yung reporting, ng iba't ibang mga staff, feedbacking, pati yung paggawa ng proposal, in place na po ito. At uh, sabi ko nga, sa operation, kapag uh, isan libo, may proposal pa yan. Dito sa admin, PR lang ang katapat pala. So, sabi ko, hindi po pwede. Eh, Kung ano ang uh, pinapatupad natin sa operation, dapat ganun din dito sa admin. So, in short, lahat po ito ay pinafollow na. Lahat mga staff ay gumagawa na rin ng report, proposal, sa anumang klase ng request. At uh, bawat isang function, bawat isang uh, staff dito sa admin ay may kanya-kanya silang uh, corresponding function. So uh, uh with that, nais ko pong pasalamatan ang lahat po ng uh, uh nagbigay ng suporta mula sa director hanggang sa pinakama pinakamababang positions dito sa ating pamumuno dito sa ating administration uh, division. So ika nga, magpapatuloy at itutuloy natin ko ano ang ating mga inumpisahan alang-alang sa kapakanan ng ating mga kawani ng ating organisasyon at uh, ng ating pong uh, opisina. So with that maraming salamat and uh, iyan po ang ating ulat para sa Uh, bahagi ng uh, admin division. So, uh, maraming salamat po.